Dito update natin yung mga presyo ng mga tuna nila sa halagang 190 sa mga kilo, no? Sa mga kilo ng yellowfin tuna. So ito po yung latag nila, mga kitang, oh. Magkano presyo ng gagaang mo ngayon? 240 yan, boss Lando. 240 yung kitang po. 280 yan, boss Lando. 280 yung tawilis. Sandala, boss Lando. 100 pesos na mga kilo. So yan po yung mga price update po natin, no? Shoutout sa'yo, Agustin. Wala ka paninda? Pinakyaw na. So dililinis mo na, 40 kilos. So shoutout sa'yo. Ayun. Shoutout sa mga viewers natin dyan. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Mag-ingat kayo sa baha at mabuhay kayo hanggat gusto ninyo. Ayun, shoutout. Mabuhay talaga hanggat gusto mo. Malupit ka talaga, Agustin. Kaya ka pinaghahanap ng mga viewers natin. Magkano yung taong mo daw? 30, boss. Kilo? O, mura na yan sa 30 pesos na kilo ng mga tahong. Ay, mama, shoutout pala. Shoutout nga pala yung mga AI ni Brian Flores. Ayun, shoutout. Sa mga prinsesa niya nga pala, shoutout. Kahapon dinayo siya kay Brian Flores sa ibabaw ng tulay. Shoutout sa mga prinsesa mo. 120 lang kilo yan. 120 po sa per kilo po dito ng tilapiyang Pampanga. Good morning. Shoutout. Shoutout po. Ayun, Baby Daniel, shoutout sa'yo. Shoutout. Tawagin niyo na kung sino pa yung shoutout natin. Pandaing. Ito po yung mga bangus pandaing na 100 pesos na mga tumpukan. At dito tayo sa kabila naman punsa. Alright. Isang magandang umaga po at mapagpalang araw po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At tayo po ay kasalukuyan na mag-update po dito. So nakikita po natin at natatanaw po natin itong lugar ng kahabaan ng fish market ay wala pong tubig, no? So hupa po ang tubig ngayong umaga. Pero mamaya patanghali ay medyo magkakaroon na ng tubig at palaki na, no? So nakakabili pa ang ating mga kababayan na sa pagdayo po nila dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So shout out sa iyo, Lodi. Ayun, shout out. So update na tayo. So samahan niyo pong muli si Boss Lando X Flores. So tara, let's go. Totoo ba? May singsing tsaka kwintas? Sa kanya nga may gipit. Magkano presyo ngayon ng tilapiyang Batangas? 120, boss Lando. 120 sa per kilo po ng tilapiyang Batangas. Tumalsik pa. So 120 po, no? Yan po yung mga latagan po nila dito. At mag-update naman tayo dito kay Boy Bangus sa kanya mga latag ng bangus dagupan na pinagmamalaki niya. At sabi ni Boy Tilapia ay amoy gilik daw si Boss Maeng. Totoo ba yan, Boss Maeng? 130 isang piraso. 130, no? 130. Bangus dagupan ni Boss Maeng, Boy Bangus. Dalawang araw kang walang tinda. Akala nga namin ni Boy Tilapia, lumalangoy ka na dyan eh. Wala, matindi pangailangan nga yan. Matitindi ba? Eh, sinisira ng Bombay. Yung motor. Hinahunting na naman siya. Ayun, nahunting na naman si Boy Tilapia, no? Kaya nagtinda ng baha kasi di ba kalusong yung ano, Oo. Bombay. Yun. So mag-update na ako, Boy Bangus. At dalawang araw kang hindi nakapagtinda. Ngayon, nakapag-update tayo sa mga presyo ng iyong mga bangus, no? So 130. 130 na humahatak ka pa talaga eh, no? 130 kada isang piraso ng bangus ni Maeng. Alright, so dito. Lumahan na nga yung Buslandong. Oo, 130, no? So ang kilo naman po dito ng mga saging 80 pesos, mga lakatan. Sagi, maraming buto yan. Pati saging tinira na rin. May buto, gano'ng kalaki buto? Dami yan, mga 30 pirasing buto. Nagkaroon ng malaking buto eh, no? So ayan po yung presyo ng kanya mga saging sa tabi po dito ni Boy Bangus ng Latagan, no? So lakad tayo, abante tayo doon sa walang tubig muna at ma-update natin yung kanilang mga latagan ng presyo. Ayan mga tahong. 100 pesos tabo, te. 100. 50? O 50 pesos na lang po kada tabo po ng tahong. Oh. Te, salamat. Ito po ay mga tumpukan po ng mga bangus pandaing na inyo pong mabibili sa halagang 100 pesos na pandaing na bangus. Siya po yung kaibigan natin na kamag-anak ay nasa Canada. So kuwanin nyo na po siya. Ayan, shoutout sa iyo.
Nahihirapan na raw siya maghanap buhay, El. Kaya gusto na siyang kunin ng kanyang pamilya sa Canada. Kita mo, naghihiwa pa rin siya hanggang ngayon ng bangus pandaing, oh. So, shoutout sa'yo, Lodi. Ayun, shoutout. Bossing, magkano yung tumpukan mo? Natin lang, Boss Lando. 100 pesos din po sa tumpok po ng mga bangus pandaing. Alright, thank you. Shoutout sa'yo, Lodi. Shoutout. Good morning. Punta na kayo. So hanggat walang tubig ay malaya pong nakakapamili ang ating mga kababayan po dito sa Malabon Fish Market dahil nga humupa ang tubig dito, no? So patanghali ang laki ng tubig. So dito update natin yung mga presyo ng mga tuna nila sa halagang 190 sa mga kilo, no? Sa mga kilo ng yellowfin tuna. At ito po yung ini-slice nila na katawan. Boss, magkano kilo? 190 po sa laman, bossing. 190 po sa per kilo ng laman. So shoutout sa iyo ulit, Lodi. Shoutout ulit, Tony. Ayun, tuloy mo yung pag-iiwa mo ng mga laman ng yellowfin tuna. Alright? So, abante na tayo sa kanilang pang mga latagan na mabibili po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, mga prutas. Shoutout sa iyo, bossing. Good morning. So, walang baha. Mamaya na naman, sigurado to. Sa hapon ba, may tubig pa rin dito? Malalim pa rin po. Ang dami kasi nagtatanong kung may tinda raw sa hapon. Kaya lang problema nga yung tubig, no? Ngayon patanghali laki, no? Oo. Malamang. Mamaya iba nga, nandun sa itaas na yung galing dito eh. Para hindi na sila abutan ng tubig. Doon na pumuwesto. Bossing, shout out. Salamat ha. Thank you. Salamat po. So, nasa bandang ibaba tayo, no? Sa kanilang mga latagan na mga isda at mga seafoods na mabibili. So, shout out sa iyo, Bito. Kamusta? At ngayon ka lang uli nagtinda. Kasi sama ng panahon. Oo, laki ng tubig. So, ito po yung latag nila, mga kitang, oh. Magkano presyo ng gagaang mo ngayon? 240 yan, Boss Lando. 240 yung kitang po. 280 yan, Boss Lando. 280. Yung tawilis, Sandala, Boss Lando. 100 pesos na mga kilo. So yan po yung mga price update po natin, no? Sandala. So nakikita po natin na parang may tubig na. Parang may tubig na, no? Hindi, sa Takaya, Boss Lando. Patangay. Kahapon nga rumaragasa. Andun ako kahapon. Ano yung madalas kayo, no? Ito, B1, 100. 20. 50 na lang din po dito yung mga tumpok po, yung mga nakatabo, no? 50 pesos po yan. Yan po yung mga presyoan po ng tahong, no? Dito po sa Malabon Fish Market. Salamat, thank you. Pipino, 2 pieces, 25 pesos. Ayan. So dito mga latag po ng mga hipon. Hi, Kuya. Hi, Good morning po. Morning. Hi, Vlog. Dodi, magkano hipon mo? So malalaki po yung mga hipon po dito. 300. 300 ang kilo. So ito po yung mga presyo ng mga latagan. 300 pesos na per kilo. Nalayo pa ba kayo, ya? Mandaluyong pa ako. Naku, layo, Mandaluyong. So shoutout po sa mga taga Mandaluyong. Alam ko binabaharin yung mga lugar doon sa Mandaluyong dahil yung mga engineer ko doon po mga nakatira sa Mandaluyong. Araw-araw ako dito sa... Thank you po. Ingat po. Good morning po. So ito po yung tubig na nakikita po natin, no. So medyo meron na po kahit konti na tubig. Pero mamaya yung mga vendor po natin ay akit po yan sa tulay kapag sobrang laki na po ng tubig dito, no. So hakbang lang po tayo at magtanong tayo ng mga presyo ng kanilang latag ng mga bangus. Kuya Ricky, good morning po. Puro bangus ang paninda mo ngayon? So magkano po ang per kilo ngayon ng bangus mo? 220, 240 malaki. 240 po sa malalaki, 220 sa maliliit. Eh yung mga pandaing? Dahil 140 lang.
140 po sa mga bangus pandaing po, no? O, tilapia po na Pampanga, 140 po sa per kilo. Kay Ricky, marami pong salamat. God bless po. So, dito, yung mga latagan pa na ating pong ma-update sa kahabaan ng Malabon Fish Market. Ito po, magkano hipon? 300 pesos sa mga latagan po ng hipon. Salamat, thank you. Yan, kung gusto nyo mag-agaan, mag-merienda, dito po sa Malabon Fish Market, may mabibili po kayo mga paninda po rito. Ayan, no? Sir, puto ba lang may karyoka? Ayan, karyoka. Masarap na mga pagkain na pangmasa sa mga presyo. Puto boss, 30 lang. Salamat po, Nay. Thank you. So, nag-update tayo, no? So, sa kahabaan. So, shoutout sa'yo, Brian Flores. Yung maliit lang kunti. So, wala nang tilapia, oh. Sold out na, ate. Ayun. Yan po yung mga tilapia po, nalatagan na tilapia ang Batangas. Shoutout sa'yo, Agustin. Wala ka paninda? Pinakyaw na. So, dililinis mo na. 40 kilos. So, shoutout sa'yo. Ayun. Shout out sa mga viewers natin dyan. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Mag-ingat kayo sa baha at mabuhay kayo hanggang gusto ninyo. Ayun, shout out. Mabuhay talaga hanggat gusto mo. Malupit ka talaga, Agustin. Kaya ka pinaghahanap ng mga viewers natin. At sa mga OFW natin dyan, Linis lahat, 40 kilos, no? shout out sa inyong lahat. Ayan, nagdidilim na naman po ang kalangitan. Mukhang babagsak na naman ng ulan. Malupit ka talaga. So, salamat, Agustin. Shout out sa'yo. Brian Flores. Wala paninda. Ubos na. Aba, ang aga mo nakaubos, ah. Ayos na ayos, linggong-linggo. Mahirap pala ang maglakbay dito ng hilo. Nahilo kahapon dyan, yo. Wala na, hilo na talaga kahapon. Ryan, thank you, ah. Magkano per kilo, Lodi? 140 lang. 140 po sa per kilo ng tilapiang Batangas. Ito po ay mga may labilab na po, no, na natagan po dito ng tilapiang Batangas. So, nasa baba tayo at nakakapag-update tayo sa kanilang mga latagan. Shoutout sa iyo, Tiyo. Ayun. Shout out sa mga tropong binaha. Ayun, shoutout sa mga tropa niyang binaha na hanggang dibdib. Sana buhay pa sila. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Mabubuhay tayo hanggat gusto mo. Ayun. Magkano yung taong mo daw? 30 boss. Kilo? Oo, O, mura na yan sa 30 pesos na kilo ng mga tahong. Ay, mama, shoutout pala. Shoutout nga pala yung mga AI ni Brian Flores. Ayun, shoutout. Sa mga prinsesa niya nga pala, shoutout. Kahapon, dinayo siya kay Brian Flores sa ibabaw ng tulay. Shoutout sa mga prinsesa mo. 120 lang kilo yan. 120 po sa per kilo po dito ng tilapiang Pampanga. Ilang bossing? Nagdilim na naman ng langit. Ayun na, shoutout kay Lord. Mga buhay pong tilapiang Batangas, no, na inyo pong mabibili. Tilapiang Pampanga. Babagbili na kami. Ayan na siya at mababasa na naman ang ating helmet na naiwanan natin doon sa ibabaw ng tulay, no. So magkano po tumpukan? 100 lang. 100 po, no, na tumpukan po ng bangot pandaing. Nag-harvest lang yung tatay ko. Ayun, nag-harvest. Salamat. Thank you. So, tumpukan din po ay 100 pesos at sa mga per kilo po ay 100 kilo sa mga bangus pandaing, no. Anong rider mo basta? So, latagan po dito na ating pong na-update ay marami pong mga tumpukan po ng bangus na inyo pong mabibili dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Boss, thank you. Pasok ako eh. Pasok. Pasok. Ayan, dito tayo sa mga... Magkano kilo, bossing? 340. 340 po sa magagandang hipon. 320 na lang sa nakapano kay sir. Ayun, 320. Pwedeng-pwede nabigayan po dito ng mga hipon, no? Ganda niya, no? Sana sariwa pa, pogi pa nagtitinda. Ayun, sinasabi ko, pogi pa yung nagtitinda dito sa Malabon Fish Market, no? Shout out. So, salamat po. Thank you. Dito tayo sa mga latagan. Puro bangus pandaing. Ito. Shout out sa mga binaha. Ayun, shout out po sa mga binaha po dito sa Malabon Fish Market, no? So, shout out sa'yo, Jeff Baliw. Warbrick. Boy Tuklaw, shout out po. Sa mga manunuklaw. Manunuklaw po dito sa tubig. Ayan po. Tuloy lang po ang hanap buhay nila. So,
So, Kahit bumaha, bumagyo. puro bangus po, no? Gugutom pag di naghanap buhay. Tama po yun. Kailangan maghanap buhay pa rin po. Para hindi po tayo magutom. Kawawa yung mga inaasahan. So, ayan po yung mga price update natin sa mga tumpukan dito ng mga bangus, pandaing. So, pandaing po ang ating pong naiikot. So, kahapon, nandito tayo, no? Nag-update tayo dito sa Malabon Fish Market. Dito po ay may tubig, pero passable po ngayon. So, ang tubig po ngayon, ang palaki, mamaya pong patanghali na. So, nakakapamili dito sa baba at malinis na malinis po ang area ng lugar. Nakakadaan po, passable po yung mga sasakyan na dumadaan po dito sa kahabaan po ng Estrella Street. So, ito po yung FC Villa na atin po nakikita at natatanaw. So, may tubig na po at maya-maya po lamang ay lalaki. So, dito po yung pinanggagalingan. Shout out po, good morning. Shout out. Shout out po. Ayun, Baby Daniel, shout out sa'yo. Shout out, tawagin niyo na kung sino pa isa-shout out natin. Shout out po, good morning, good morning. Thank you. So dito po yung pinanggalingan natin kahapon, no. So dito po nang rumaragasa yung Agos. Shout out Boss Ed. So dito po rumaragasa yung Agos na ating pong na-update kahapon. So ayan po, no, yung kalooban po ng fishport, diyan po nang gagaling at nagsisimula na rin po yung pagpasok ng tubig. So mamaya aagos na naman po dito yan. Kaya tayo ay nag-update na tayo ngayong umaga dahil marami na sa ating kababayan na nakakapamili dahil wala pong tubig dito sa kahaba ng Estrella Street. Pero papalaki na po unti-unti. So sa mga latagan po ay napakarami, no, na mga latagan po dito ng mga bangus pandaing. So ito po yung mga bangus pandaing na 100 pesos na mga tumpukan. At dito tayo sa kabila naman pong side ay tumpukan pa rin po ng mga bangus pandaing. Ayan, 100 pesos na mga tumpok na inyo pong mabibili. Shoutout sa iyo, Boss Onse. Nasaan si Ana? Tinong? Iyon. So ito po mga latagan ang ating nakikita ay 100 pesos na tumpukan po ng mga bangus pandaing. Salamat ha, thank you. Alright, so sa karaniwan po talaga natin nakita, napakaraming dagsa ng mga bangus pandaing na mabibili, no? So yun po ang mga mabibili natin pang ulam. At mga hipon, tilapyang Batangas at tilapyang Pampanga. Sa latagan po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? So shout out sa ating mga mamimili at lagi po tayo mag-iingat. Shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shout out sa ating mga dumadayo, no? Shout out sa inyong lahat at shout out sa iyo Agustin Miraflores ng Malabon Fish Market. Shout out sa iyo. So sa pamimili at ngayong araw ng linggo ay napakarami pong tao dito sa bayan po ng Malabon Fish Market dahil sa paghahanap po nila ng mga murang presyo na abot kaya ng ating bulsa. So anyway, hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po nag-a-update sa bayan po ng Malabon Fish Market. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.